Hi guys! In today's video ay magluluto tayo ng Bas-Uy. Palagi itong niluluto ng nanay ko kapag nag-iihaw ang tatay ko ng baka. So most of the time, breakfast namin ito kasi kailangan nakahanda na sa pagdating ng tatay ko galing palengke. Alright, umpisahan natin sa mga sangkap. Kailangan natin ng beef, bokchoy, tubig, luyang-dilaw. Ang gamit namin sa isla ay yung dahon nito. Ginger, garlic, kamatis, ground black pepper, asin, sibuyas, and vegetable oil or pwede rin kayong gumamit ng canola oil. So yun lang, at sa lista ng mga ingredients and exact measurements, nasa description box niyan, nasa description box down below. Alright, so ang una natin gagawin ay mamarinate natin ang beef. Pero kailangan muna nating tandaan na dapat manipis yung pagkahiwa ng karne. Alright, so imamarinate na natin ito sa soy sauce, lemon juice or calamansi. Then imimix natin yan. And then imamarinate yan for at least an hour. So in my case, 1 hour lang ang pagmarinate ko dito. And it turned out good. Alright, so kuha tayo ng pot or pan. Ang gamit ko dito ay wok. Lagyan ng oil on medium heat. Then once mainit ang oil, gisahin natin itong sibuyas muna. Once translucent na yung sibuyas, add natin ang garlic hanggang sa magiging golden brown in color. After nyan, add natin ang kamatis along with ginger. Gisahin rin natin ito mga about 3 minutes or hanggang sa ito yung magiging itsura ng kamatis. Then after that, ilagay na natin ang marinated na karne, season it with ground black pepper at saka salt, and then imimix lang natin yan, halo-haloin. Then after mahalo, add natin lagyan natin ng tubig. Mga 5 cups of water ang gamit ko dito. Haluin lang, and then takpan, pakuluan, at lutuin mga 45 minutes on medium heat. After 45 minutes, ilagay natin yung luyang-dilaw, and then another 15 minutes naman ito. So after 15 minutes, ilagay natin ang bokchoy. Mga 5 minutes naman sa bokchoy or hanggang sa luto na yung bokchoy nyo. So I would recommend na 5 minutes lang on medium heat. And then, after that, tapos na. I-adjust niyo yung taste, pero check niyo yung description box ko kasi andun yung exact measurements na ginamit ko. And masarap talaga ang recipe na ito. Simple lang, pero malinamnam. Perfect for malamig na panahon. Kasi dito sa California, malamig na dito. So, itong recipe na ito ay perfect. Alright, thank you for watching.